Hi guys! Welcome back to my channel. If bago ka pa lang dito, don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. Ito nga pala yung harap ng bahay nila. Ito sa kabila ay tindahan ng mama niya. By the way guys, gusto ko nga pala i-share sa inyo yung mga ganap dito ngayong fiesta. So ayun, dahil first time ko dito mag-fiesta. Dito nga pala sa likod bahay nila, nag-iinit ng tubig ang papa ni Jom dahil may kakatayin daw na baboy. Padaan si mama lang. Nagdidingas nga pala ako ng apoy dyan dahil magsasaing na rin ako. Masarap talaga ang pagkain dito kapag sa kahoy ka talaga nagluluto. Tapos nakatipid ka pa sa gas. Kaya lang matcha-challenge ka talaga sa pagdingas. Buti na lang kahit papano ay gamay ko na rin siya. Nasasanay na din ako. Nag-init muna si Ate Beth ng tubig dahil magkakape daw. Tayo magkapag-video. Oh, ito yung didinaguanin mamaya. Dami pa? Ha? Grabe pa nag-uula ko tao. Wala ko na sana mo na ginalaga sa pangalaman ay kumatiklan ka na rin ang magkabal. Hello, Denden! Hingi, mama. Padara sa pulis sa Ikaw daw ba? okay na mo dekat ito masalan. By the way guys, bukas nga pala yung fiesta dito sa Lumbang. Ngayon ay nagkakatay na sila at magluluto para bukas daw ay kainan na lang.
At yan nga ay sinisimula na nila ang paghiwa dahil mamayang madaling araw lulutuin ang mga to. Patay ko ito manapot sa ko kayo. Hindi ko nga pala na i-video, nagbuko salad nga pala si Chay. Baboy. At yan nga, hindi tayo makatulong dahil may batang nagliligalig. Super likot na po ng denden. Ito nga palang nakasalang ay adobo sa asin. Dadalhin namin pag uwi ng Marikina. Hindi ko na pala na i-video nung nagtuhog kami ng barbecue. So ayan, trinay ko na mag-ihaw ng 2 piraso sa amin ni Ate Beth para matikman naman namin. Ayan po si Ate Beth. Sama ka, Teo. Ang bulit ko dyan. Dinuguan. Dinuguan niya, no? Oo, dinuguan. Tapos itong halo. Oo, Ito po ang halo. So, ayun guys. Nandito na kami. Dito kami mangunguha ng nyog. Yun, o. Ganda. Sinama nga pala ako manguha ni Jom ng nyog. Ang sabi niya ay i-vlog ko daw. Sabi ko nga sa kanya dyan ay tulungan ko na siya maghanap. Ayaw naman niya. Dahil yung iba daw ay naligaw na. Hindi na daw niya alam kung saan na bumagsak. Ako naman yung taga-dampot. Guys, tingnan nyo, may pili. Pili. Ayan, ang dami. Ang dami pala. Ayan, Eto nga, pauwi na kami at sabi ko sa kanya, tulungan ko na siya. Ayaw naman dahil kaya na daw niya. O diba? Napakayabang ng taong to. Charot. guys, ito na po yung dinuguan. Denden. Pagkain mo, Denden. Guys, ito nga pala yung mga naluto. Guys, dami ko pagkain. Dami ko ulam pala. Sabi sa mga nungnong, kung mga pugi.
Nagtuman siya, kiraray. Nagtapos ang iya. Usually, Ha? O tara. Guys, yung view. Ayan guys, makikipiesta kami ni Joe. Mga ngapitbahay pa sana kami makikipiesta. Kaya lang hindi na kami tumuloy dahil nag-uulan.